Ibig sabihin, yung 5,000 lang ang bibigyan ng pagkakataong lumaban. Pwede kang gumamit na sandata o tirahin mo yung kahinaan ng kalaban mo. Pwede lumaban kahit saan. Aizen Hoshikijiru. Mag-ingat ka naman, Maya! Ganito pa lang tinatawag nilang preliminary matches. Ang saya! Boss, gamitin muli ang espada niyan hanggat gusto mo. Isa pa, wala naman ako obligasyon sa'yo para pagbigyan ng mga kailangan mo. O gawa ka na anumang pabor. Ang mga damit mo, sa gabal. Kung ano man ang binabalak nyo, pakiusap huwag nyo nang ituloy. Naiintindihan nyo ba kung anong klaseng gulong pinapasok nyo? Kapag nawala ng kontrol ang kapangyarihan ni Shin, lahat tayo nandito madadamay! Ang ginagawa namin to ay pagsunod lamang sa aming pinuno na si Master Fu. Master, nasaktan po ba kayo? Sabi ko na nga ba't hindi kayo dapat nakipag-usap sa lalaking yun na mag-isa? Ang lalaking yun, magbabayad siya. Minakong ka lang. Mukhang wala na talaga tayong magagawa. Kahit hindi disente ang pamamaraan na ito, ipapaubay ako na ito kay Pu. Ayon sa lamad na espada, tuwing makakapas lang daw ito ng tao, may nalilikhang isang bagong hamon sa ibabaw ng patalim na ito. Kaima, naniniwala ako na ang iyong kaluluwa ay naninirahan lamang sa loob na espadang ito. Bilis naman. Nagsimula na ang susunod na preliminary round. Yeah! Kanina ka pa iwas na iwas dyan, ha? Nakakabout ka ng kalaban! Yeah! Yeah! Bakit ganyan siya makatingin? Hoy, pasensya ka na kung nahuli ako ng dating. Sino nga pala makakalaban ko? Ako yun. Sige na, pumasok ka na. Ano to? Inararamdaman ako hindi maganda. Parang naramdaman ko na to dati, ha? Ah! Si Shin!
Hindi ka pa makakalis dahil hindi pa tayo tapos. Niloko nyo kami! Ito pala ang pinaplano nyo! Master! Ang espada! Ang espada! Pakiramdam ko, mababalot ang maitim na ora ng espadang ilang pumaiskulahan! Ang nabubulok na espadang to. Nararamdaman ko nanginginig siya sa tuwa sa muling paggising ng kanyang amo. Tingnan mo siya. Sabi nung lalaki nung isang araw, ano nga ba yung pangalan niya ulit? Si Bunchi. Sabi niya na hindi ganun kalakas ang kapangyarihan ni Shin. At wala pa itong silbi kung hindi niya gamit ang kanyang espada. Pero sa nakikita ko, mukhang hindi totoo yun. Ang totoo, napakalakas ang kapangyarihan niya. Kaya sa oras na magising ito, hindi niya na ito makokontrol kapag wala sa kanyang lady. Noon, hindi niya gusto magpatalo sa espada. Dahil alam niya na kapag nangyari yun, tsak na mahihibang siya sa galit. At maaari niyo mapas lang si Tawara. Pati na ang mga nasa paligid. Ah! Sa palagay ko, dito na nagtatapos ang trabaho ko para sa araw na ito. Ipagpaumanin mo, alam kong hindi maginoong iwanan ng isang binibini pero... Nalimutan ko na ang tungkol sa'yo. Oo nga pala. Para sa isang katulad mo na gumagamit ng mga Anki, madali lang sa'yo ang putulin ng mga lubid na yan. Ang kapangyarihan ng limang elemento ng kalikasan, kung talagang kuryente lang ito na dumadaloy sa lupa, kakapit ito sa pinakamalakas na conductor. Masyado mong pinagyayabang ang kapangyarihan mo, pero pipitsugi naman. Ako si Emmy Isuzu. Humanda ka dahil hindi ko hahayaan na makaalis ka sa kwartong to ng buhay. Kailangan kong humingi ng tulong para pigilan siya bago pa siya makapatay ng maraming tao. Kailangan kong makahanap ng taong makakapigil kay Shin. Aba-aba. Isang matapang na tigre sa harapan ko. At isa namang leon sa aking likuran. Sa palagay ko yan ang pinakaangkop na paglalaban. Alam kong kahit wala sa sarili niyang pag-iisip sa Shin, sa'yo lang nakatoon ng galit niya. Kaya kung matatalo kita ngayon, maaaring bumalik na siya sa normal sa lalong madaling panahon. Ay, nako. Talagang minamalita ko ng mga taong ito. Akala mo ba na isang tulad niya na hindi malang makontrol ang kanyang sariling kapangyarihan at ang isang tulad mo na walang alam kundi ang maghagis ang mga kunay? Ay may pagkakataong manalo laban sa isang martial artist sa tulad ni Fu Chuan! Ha! May mga tauhan din siya dito! Hu Chuan, Teng di Bai Lian, Wei Xin. Hey! Ha! Ha!
walang hiyugan, ha? Narinig mo ang pangyarihan ko, kaya nagawa mong iwasan. Ganun pala, pwes tatapusin ko na ang laban na to. Teka muna! Sandali lang ang kamay ko! Ano ba nangyari kanina? Sabi mo nga sa amin lahat! Bakit pati si Mitsumi na damay sa kaguluhan? Asisin, ano na kalagayan niya? Sumagot ka! Kinakausap kita! Pwede ba huwag ka na sumigaw? Nakakaistorbo ka! Anong sinabi mo? Sabi ni Doc, wala naman daw problema. Ayos lang daw ang kalagayan ko. Maliban sa iyong mga pasasamatay, sa mga panlupang tubig, wala na akong makita pa ibang problema sa mga internal organs.
Kung bakit ganyan kayo lahat makating? Para naman kayo namatay. Maaring kaya hindi napinsalang ang katawan ay dahil siya ang natural process. Marami na akong na-examine na katawan dito sa profesyon, pero ikaw ka lang ang nakapag-effect ng muscles na nakita ko. Totoo yun. Totoo yun sa mga. Opo. Maraming salamat nga pala sa pagligtas mo sa akin kanina. Natutuwa ako at ligtas ka ngayon. Hindi. Walang anuman yun. Hindi! Ang ibig kong sabihin ay, ano kasi, ang totoo ay... Uy, saan napunta si Daddy? Andi dito lang siya kanina. Ang isang asong katulad mo, dapat alam ko saan lulugar. Dahil sa ginawa ni Fu, palalampasin ko lahat ng mga kalokohang ginawa mo sa araw na to. Pero huli na to! Pasalamat ka, bata. At walang grabe na nangyari sa anak ni Master. Oo nga. Kung minalas-malas ka lang at natuluyan ng batang yon, malamang nasa ilalim ka na ngayon ng Tokyo Bay. Isa talaga siyang alimaw. Shin! Uy, Shin! Sorry nga pala, Mitsumi. Lumingon kasi ako sa direksyon kung nasa ang takip ko sa mata. Napunta ka tuloy sa blind spot ko. Kaya ano malaman kung ikaw yon, huli na ang lahat at natamaan na kita sa dibdib. Kuya! Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Alam ko namang hindi mo sinasadya yung nangyari. Aksidente lang yun. Ano mga oras na yun? Natakot talaga ako. Hindi sa dahil nababaling niya ako yun, kundi dahil sa nasaktan si Mitsumi. Doon lang talaga ako nag-alala. Ayos ka na ba, Maya? Mitsumi! Tumitinit lang ako. At hindi ko tinawag ang pangalan ko. Malamang hindi siya nasaktan ng ganun ng kula. Hindi kasalanan ng Hyuga, o ng Reiki, o ng Tadahana. Anong problema? Ako ay kasalanan ko bakit nagkakaganito ang kapatid ko. Kaya lumili ko na sa akin para hindi ka masaktan. Yun ang gusto kong sabihin sa kanya. Sinubukan ko. Pero kahit gaano ko papinili kong sarili ko, hanggang sa pinakahuling sandali, hindi ko pa rin nagawang sabihin. Mitsumi!
bira. Bakit wala pa dito mga kasama ko? Debushi! Nasaan ba sila? Hindi ko sila nakita! Si Shin, si Baya, si Mitsubi, wala! Parang hindi yata pumasok yung tatlo ngayong araw eh! Ay naku! Kahit di malabat sa dalawa, hindi namin kayo pagbibigyan! Lara! Teka sandali, hindi ako pwede lumaban sa babae. Kapag lumaban ako sa iyo, lalong babaho ang pangalan ko. Unang bahala sa mga to. Magkakandara pa mga to sa gandang lalaki ko. Final attack! Pretty Boy Flash! Naliwala! Bunchy, tama na! Humanda ka! Ay, nako! Talagang hindi kayo titigil. Sige, lalaban ako mag-isa sa inyong lima! Umabot na sa fifth round ng grupo na yan. Pero tingnan nyo, nahihirapan sila kay Bunchy Tawara. Sigurado nga abot sa finals ang Duke and Book Club na yan. Oh. Sa bagay, kung hindi natin inakalang aabot sila sa finals, hindi natin itatatag ang club natin. Wow! Anong ginagawa nyo dito? Nag-i-espiya kayo, no? Ba, biglati ito mga nakuha mo, ha? Kami ang mga pinakamagaling na artista sa eskwelahan. Chief ng 3rd Karate Club, Zuko Furio, rank number 5. Chief ng Basketball Club, Ken Higase, rank number 6. Chief ng Afghan Wrestling Club, Kazushi Sakuraba, rank number 9. Chief ng 1st Kendo Club, Ryusen Kanakchi, rank number 8. At ako naman, ang rank number 3. Junpang Kung Fu Club, Dan Inosato. Kami ang Anti-Juken Bu Special Team. Papa, tama pala sinabi mo. Kung mga pangalawa ka lang pagdating sa lakas at espada, nakita mong hinahanap, nakita mo kung ano ang aking dapat makamit. Isang club sila na tinatanda mga kapitan ng mga ibang mga karate club. Hindi ko alam na pwede pala yun. Ngayon pala nagkaroon ng ganyan. Walang nakasunod sa mga rulebook na pinagbabawal gawin yan. Sa maliligayang araw nyo! Iparating nyo sa leader nyo si Shin. Natutuwag yata eh. Matatakot magpakita. Bakit ako? Laking kalokohan ito. Huwag talaga na iabang ang mga yun. Malakas kaya sila. Naalala mo yung sinabi nila tungkol sa rankings. Rankings sa top 5 ko lang tinutukoy nila. Kasama nila sa team nila yung dalawang kasali sa top 10. Para sa akin, hindi naman sama yun. Hindi mo na matatawag na mahina yun. Ah, ganun ho ba? Sir kayo, ano kayo sa rankings? Si Shin ang pangalawa. Ako ang number 1. Ha? Hindi ba dapat yung number 1 sa rankings ang chief ng enforcement team? Narinig mo yung sinabi nila na ang pipiliin yung chief ay manggagaling sa nanalo na team, hindi ba? Hindi pa qualified na maging chief si Shin dahil hindi pa siya lumalaban sa tournament kahit isang beses. Kaya automatic na nalampasan ko ang rango niya dahil lumaban na ako at gumamit ako ng enerhiya. Ah, kaya pala ganun. Kaso, nasa kaya si Shin at yung dalawa? Ewan. Parang nakita ko rin dito yung papa ni Mitsumi. Alam ko naman pumunta siya dito para mamasyal. Ano naman kaya mangyayari dito? Umuulan kahit may araw. Sa wakas, nahanap na rin kita. Teka, teka. Hindi ba ngayon ang finals ng tournament? Pag hindi ka pumasok ngayon, nahirapan si Bucci na lumaban. Diretsuhin mo na ako. Sabihin mo na kung bakit. Kuya. Kuya, hawak mo ang kapangyarihang Ryuban. Alam mo namang dadating ang pagkakataon tulad ng kahapon, di ba? Kung alam mo na, bakit? Kung alam mo nang ganun na mangyayari kapag inamit mo ang Ryuban, bakit? Sagutin mo ako, kuya! At depende sa sasagutin mo. Baka hindi. Baka hindi.
Baka hindi kita mapatawad. Ang hinaharap ay katulad ng mga ugat ng taong ito. Kumakalat ang mga ugat sa iba't ibang direksyon. Para mga posibilidad na walang hanggan. Katulad ng hinaharap na hindi madaling makita. Makinig ka sa akin mabuti, ha? May sasabihin ako sa iyo. Hindi mo ba naririnig ang tunog ng kapalaran? Wala akong marinig. Wala akong marinig. Natunog! Hindi. Naririnig mo. At ang mga patak ng ulan ay hindi mo makasaksakan sa ulan lamang. Ipinalaman ng hangin, ang init, lakas ng lakas. Ang bawat patak ay may lugar kung saan ito dapat bumagsak. Ang bawat tadhana ay sumasama sa ibang tadhana at sila'y nagiging bahagi ng isang mas malaking tadhana. Para sila mga piraso ng isang jigsaw puzzle na may mas malaking larawan na binubuo. Ang bawat patak ay naiipon at umaagos papunta sa ihog. Madali lang para sa akin ang pakinggan ng patak ng ulan. Pero hindi ko alam ang kahulugan ng bawat patak. Hindi ko alam kung bakit sila nahuhulog sa mga lugar na binabagsak sa kanila. Nakakatawa, hindi ba? Bakit kaya sa lahat ng tao na nabubuhay sa mundong ito, sa akin pa'y pinag-aloob ang kapangyarihan katulad ito? Yan ang dahilan kaya palagay ko ibang klase magpatawa ang sino mang lumikha sa akin. Tingnan mo yun, oh. Yun ang daan na tinaha ko. Maya, mangako kung hindi mo ko iiwan kahit anong mangyari. Wala akong maisip na sabihin o isumbat sa kapatid ko. Nakita ko ang mga mata niya, panahiiyak niya, parang hindi nauubos ang mga luha. Malapit na nating umpisahan ang finals ng pang-115 Martial Arts Tournament. Dito sa Todo High School, sa Red Corner, ang Duke and Boo Club! Teka, nasaan na sila, Shin? Mukhang hindi yata sila pumasok ngayon, sir, eh. Sa Blue Corner, ang Martial Arts Club! Seryoso ba ang dalawang yan? Dalawa lang sa team nila laban sa ating lima? Basta, pagkakataon na natin ito para talunin ang pinakamalakas sa eskwelahan. Sino kayang mananalo? Imposible matalo ang limang yan, kahit kasama pa si Tawara. Sir Bunsi, ano ba gagawa natin? Basta do our best na lang. Si Mitsumi! Si Mitsumi yun! Kusali pa pala siya sa tournament? Mitsumi! Andito ka na pala! Sir Bunsi, ako muna ang lalaban. Mamaya ka na. Ang lakas na loob na taong yan, ah! Kung alam niya lang ang pinagdaanan natin, doon wala siya! Ang taong yan, wala na naman sa sarili niya. Ha? Wala. Nagkamali ako sa'yo. Akala ko natakot ka na't hindi ka nasisipon. Fight! Kuni-kuni ko lang ba? Hindi. Posible. Hindi ako nagkakamali. Noon. Ang pakiramdam na ito. Merong naghihintay sa akin. Sa itaas. Kung kaya, hindi ako pwedeng mag-aksay ng oras sa labang ito. Si Shin. Para siyang si Shin. Ano ka ba, Furyo? Tayo ka lang dyan! Wow! Ang bilis! Ano yun? Anong nangyari sa kanya? Parang ibang tao na siya. Hindi ko na siya kilala. At ngayon, umpisa na natin ang panlimang laban. Eto na ako! Wala! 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 Wala!
Red wins! Panalo si Takayanagi! Ayos! Tinalo niya lahat! Ang nanalo ng pang-isandaan at limang martial arts tournament, ang Duke and Book Club! Ang bulok ng Karate Club! Kayo ba talagang nasa top rankings? Magsalita ang mga yan. Palibasa, nanunood lang. Sino kaya lumaban sa Duke and Book Club? Grabe. Parang hindi taong nakalaban ko kanina. Hindi ko gusto to. Napakakalmado ng mga mata niya na parang walang nangyari. Pero tinalo niya ang lima sa top rank martial artist sa eskwelahan. Sabi nila bukas na daw ang award ceremony. Ha? Teka! Mitsumi? Teka! Saka mo na naman pupunta? Inabot ng mga 36 seconds ang bawat laban. Total time, 3 minutes. Katulad ng sinabi mo. Muntik nang hindi umabot. Sadali, gagamutin kita! Okay lang ako. Wala to. Siguro nahilo lang ako. Miss Kuzunoa, ano ba talagang nangyari sa katawan ko? Hindi ko maintindihan. Wala naman. Wala namang problema ang katawan mo yung isang araw nang ikaw ang unang dalhin sa ospital. Pero, ang laki ng tinaas ng pulse rate mo. At ngayon naman ang puso mo. 200 beats per second na siya. Imposibleng paabutin ng ganong kabilis yun kahit kumamit ng gamot. Posibleng epekto ito ng enerhiya na tinanggap mo sa Ryugan. Kaya ang bilis ng tibok ng puso mo. Masama ito para sa katawan mo. Kahit anong oras bibigay na ang puso mo. Pero, pinapabilis din ito ang agos ng dugo sa katawan mo. Pinapalakas sa mga muscle mo, ang utak mo at ang buong katawan mo. Halos higit pa sa taong lakas mo, ang pag-iisip mo, at pati ang metabolism mo. Ang resulta ng lahat ng yan ay naging halos superhuman ang katawan mo. Pero ang kapalit naman nun ay iikli ang buhay ko, hindi ba? 3 minuto lang ang limit mo. Lampas nun, hindi ka na makakalaban. 3 minuto lang ang limit ko? Okay yun, parang superhero ah. Bakit kasi sumali ka pa? Kahit hindi ka sumali, andyan naman si Boons Chili, di ba? Bakit? Hindi. Hindi naman importante sa akin nung manalo sa tournament. Bakit mo ginawa? Dahil alam kong magiging malungkot siya. Pag nalaman niyang nagkakaganito ako, dahil sa ginawa sa aking atake ng kapatid niya, sigurado ako na malulungkot si Maya. Nakakabilib siya talaga. Ang tibay na loob niya. Kung ordinaryong tao yan, namatay na agad yan. Fortune! Bago siya nawalan ng malay, ginamitan niya ng Kiko ang sarili niya para gumaling ang mamuto niya. 5 bali ang napagaling niya. Hindi ako nagtataka kung bakit pinapunta siya dito ng pamilya Takayanagi galing Taiwan. Pag nagkamalay siya, tawagan niyo ako agad. Opo. Teka, huwag ka muna gumalaw, Fuchin. Baka mabinat ka. Tumigil ka! Sawa na ako sa pagkukunwari! Pagkukunwari? Ito na hiningi niyo. Magaling. Fuchin, ano bang gagawin mo? Hindi mo pa ba alam? Binigla ako sa atake nung isang araw. Hindi ako papayag na tatalunin ako ng taong ganun sa laban. Lalo na kung galing siya sa bansang ito. Hindi magandang ideya yan, Fuchin. Kasama si Shin sa plano ng mga Takayanagi para gawing karatista si Mitsumi. Magagalit si Dugin sa atin. Ha? Gagawin siya karatista? Imposible magkaroon ng totoong karatista sa mundong ito. Sakit. Sakit. Napakasakit. Para maramdaman niya ang ganito klaseng sakit, tatapusin ko muna kapatid niya. Sisiguraduhin ko sasakit ang buong katawan niya. Tapos,
tuluyan ko siyang patutulugin. Mahimbing na mahimbing. Fuchin. Tara na. Tapos na tayo rito. Umuwi na tayo, Maya. Ano na naman ang ginawa mo? Sabihin mo sa akin kung anong ginawa mo! Kuya! Maya, simula ngayon, huwag mo nang iisipin ng mga walang kwentang bagay. Ako na lang intindihin mo. Kapag iniwan mo ako, mananakit ako. Siyempre, hindi ikaw ang sasaktan ko. Tatapusin ko mga malapit sa puso mo. Tatapusin ko ang lahat ng tao na may kinalaman sa'yo. Si Fuchin to ah. Konti lang mga taong posibleng gumawa nito. Sabihin mo, nasan si Shane? Wala dito si Kuya! Ah, teka muna. Ano bang nangyari sa'yo? Alam ko na ang nangyari. Sabihin mo na kung nasan siya! Kung nasan si Kuya? Tatapusin ko lahat ng tao na may kinalaman sa'yo. Wala naman si Kuya dito eh. Bakit ba? Bakit ka ba ganyan? Bakit mo inaako ang lahat ng paghihirap? Naalala mo ba? Hindi ba sinabi ko sa'yo na dadamaya kita sa lahat ng problema mo? Hindi ka nag-iisa, Maya. Paminsan-minsan, magpatulong ka naman. Magpapalakas ako. Lalakas ako. Matutulungan din kita sa problema mo. Hindi naman siguro masama. Kilala ko naman siya. Hindi naman siguro masama kung magtiwala ko sa taong ito. Mitsume... Umuwi ka na. Pakiusap, Mitsume. Umuwi ka na. Sige na. Utang na loob. Iwanan mo na ako. Alam ko na. Malinaw na sa akin ang lahat. Mitsume. Tatlong buwan. Hindi. Bigyan mo lang ako ng dalawang buwan, Maya. Tatapusin ko ang lahat ng paghihirap mo. Pangako, tatalunin ko siya. Sinabi mo. Konti lang ang mga tao posibleng gumawa nito. Maya, simula ngayon huwag mo nang iisipin ang mga walang kwentang bagay. Ako na lang intindihin mo. Pakiusap, Mitsume. Umuwi ka na. Sige na. Utang na loob. Iwan mo na ako.
yan para hindi masyadong mainitan ng mga halaman. Maya! Halika sandali. Pasensya na. Pinatawag kita dito ngayong summer break. Naistorbo ba kita? Hindi, okay lang. Saan ba tayo pupunta, ha? Ngayon ko lang naintindihan kung ano ba talaga si Maya sa kapatid niyang si Shane. Nauunawaan ko na. At ang ibig sabihin nung sinabi mo sa akin. Ibang klase kung magmahala ng magkapatid na yun, hindi ba? Hindi mo akalaing magkapatid sila. Mas iisipin mo magkasintahan sila. Ang bagal talaga ng pick-up ko, no? Ngayon ko lang naintindihan. Ang tagal nun, ah. Ayos lang yun. Mabagal ang utak ng lalaki. Oh, bakit ba tayo pumunta dito, kuya? Wala lang. Huh? Wow! Wow, ang galing! Dati ko pang gusto pumunta dito kasama ka eh. Ang puso ko. Siguro dalawa o tatlong taon na lang bibigay na to. Malapit nang matigil ang pagiging fighter ko. Hindi na ako makakalaban. Si Shin. Inagaw ni Shin yun sa akin. At ngayon naman, aagawin niya naman ang buhay ng isa pang tao na malapit sa puso niya. Ang pinakamamahal niyang kapatid. Miss Kuzunowa. Sana huwag niyo na akong pababayaan. At pati na rin si Shin. Hanggang katapusan. Kahit gaano kahirap ito. Sa palagay ko, Miss Kuzunowa, yun ang tungkulin mo sa amin. Sige. Ay, naku! Nakakangawit naman na nakaupo lang dito. Sa oras na yon, lumipas ang pag-init. Kailangan ba talaga yan? Opo. Tinuntag ko ang Jukin Book Club para makasali sa labang ito. Ganun ba? Sa wakas dumating na ang araw. Matindi ang pagmamahal niya sa lahat ng nilalang. Sinatag ng bakal ang kanyang moralidad at siya'y magino. Mas mataas sa lahat ng kanyang kaalaman. Hindi siya umaasa sa kapangyarihan na minana niya sa mga ninuno niya. Higit siya sa nilalang, nakokontrol niya ang lahat ng bagay sa kalikasan. Isang ganap na martial artist. Mukhang dumating na sa wakas ang araw ng pagtutuos. Kaima. Nabalitaan niyo na ba yung tungkol sa Duke and Book Club? Yung laban ba para sa pagka-presidente? Dalawang taon na lumipas nung uling lumabas si Shin, di ba? First year lang yung nakakalaban niya si Takayanagi, di ba? Ang galing naman nun. Pero hindi ba dapat yung chief ng club ang magiging presidente? Bakit pa nila paglalabanan yun? Ang labo naman. Bakit pa dito sa parking ng mga bisikleta? Ate Maya! Huh? Dito, ate! Dito! Bakit niyo ba ako pinapunta dito? Kung ako nga, wala rin akong kaalam-alam eh.
Basta sabi ni Shin, makukuha na daw tayo ng litrato ng magkasama. Litrato? Oh, andito na pala kayo. Hey, sorry baka sir. Sorry, na-late kami. Para saan tong picture taking? Matagal na dapat ginawa to. Biruin mo, ang tagal na panahon na lumipas mula nung tinatag natin ng club, di isang litrato, wala tayo. Tingnan mo, excited excited yung isa, oh. Nag-civilian attire pa, oh. Dapat lang. Bakit ako magpapapicture na naka-uniforme? Baduy! Oo nga naman. Okay, kunin na natin! Ready na kayo? Continuity naman! Huh? Okay? Cheese! Grabe ang baho! Di ako makahinga! Sir Bunchy, ano bang kinain niyo, lason? Amoy matanda ka, kadiri! Eh, paano ba naman? Ang tagal natin hinintay yung pagkakataong ito tapos hindi mapinta mga mukhaan nyo. Ngiti naman. Magkaibigan tayo lahat. Kung nakasimangot, para saan pa ang litrato? Kahit na! Magpapasabog sa harapan namin! Patayin mo ba kami, ha? Sobra na kayo, ha? Bakit nyo ko tinatansyakan, ha? Gusto nyong gumante ako? Gusto nyong maamoy ang kilikili ko? Mas mabaho yun! Okay, subukan natin ulit! Ready na, ha? Dalawang buwan ang lumipas nang makakuha ko sa kanya. Ito na siguro. Oo, ito na nga. Ito ang una at huling pagkakataon na magkakasama kami sa litrato. Kung kaya, ngingiti na ako ng husto. Say cheese! Hindi nalabanan yan eh! Masyado na brutal yan! Kuya! Patigil nyo na yan! Tama na yan! Mitsumi! Pwede ba tumabi ka dyan? Isa itong official match para sa presidente ng enforcement team. Miyembro ako ng medical club. Ako ang bahala sa matatalo! Kailangan Mitsumi ko matalo sa laban na ito. Hindi nyo sila pwedeng tigilan! Hindi ito ang oras para makialam ka! Kayo ang walang karapatan makialam dito! Tama na! Tama na! Tama na yan! Itigil mo na yan, Mitsumi! Kung hindi mo naintindihan ang sitwasyon ng kuya mo, wala kang kwenta, kapatid Maya! Sa palagay mo, bakit kaya siya lumalaban ngayon nang hindi niya ginagamit ang Ryugan? Hindi lang si Mitsumi ang kinakalaban niya ngayon, masigit pa doon ang nilalabanan niya! Nilalabanan niya ngayon ang kanyang sinumpang kapangyarihan at ang madilim na kapalaran niyang yun! Nilalabanan niyang sarili niyang kahinaan. Ang kahinaan na ginagamit ng Ryugan para kontrolin siya. Kaya nung nakakayo pa rin siya ng tibay na fighting spirit, no? Mushin! Kinaban! Senpai! Nakatayo na lang siya. Sa susunod na tama, tapos na siya. Nakikita ko.
Nasa suntok na yan. Patahimik ang hinahanap. Sa susunod na suntok, tatapos ang lahat. Maya, buhay pa ba ako? Maaari pa bang makasama ka habang buhay? Ang katotohanan, ito ang kalaran na matagal na makita ng liban sa akin. Pero, kilala ko na ang makakasama ko. Ang makakasama ko sa impyerno. Isasama kita! Sa siko? Loko talaga yun! Sineseta pala niya si Mitsubi! At tumama ulo ni Mitsumi sa sahig sa posisyong yun. Wag! Wag, Shin! Maya, patawarin mo ako sa gagawin ko sa kanya. Patawat. Ano yun? Narinig niyo ba yung ingay na yun? Galing yun sa opisira ni Master! Master! Tignan niyo! Huwag kayong mabigla. Isa itong espada. Biiyak. Dumating na ang oras para magkatotoo. Matagal ko nang hinihiling. Ito lang bang ayaw mong gawin kahit handa ka ng mamatay? Mahina ka. Nagkamali ako sa'yo. Mahina siya. Pambihira. Ganito ba kahina ang number one sa rankings ng Todo High School? Hindi. Ako pala ang lumakas. Ako. Ang lumakas. Oh, nalampas ako ng number one. Ang taong mas malakas sa akin. Shin,
Alam ko na ngayon ang dahilan kung bakit nalulungkot sa sarili mo kapangyarihan. May oras pang natitira, Shin. Maglaban pa tayo. Ang buhay ko. Kukunin ang buhay ko. At maglalaho na ako. Tama na, Mitsumi. Nanalo ka na sa laban. Tama na. Tama na! Yeah! Ayos ng lahat, Shin. Ayos ng lahat. Ayoko na, Mana. Ayoko na. Ginawa mo nang makakaya mo, Shin. Huwag ka na mag-alala. Ayos na. Ayos ng lahat, Shin. Ayos ng lahat. Wala kang kwenta. Ilaksay mo lang ang oras ko. Ayoko pong mawala. Shin! Imposible. Ito ang atake ng mga Takayanagi. Ang Ryukiki ko, Tanshin ko. Ayoko na. Ginawa mo nang makakaya mo. Shin, huwag ka na mag-alala. Ayos na. Ayos ng lahat, Shin. Ayos ng lahat. Wala kang kwenta. Ilaksay mo lang ang oras ko. Ayoko pong mawala. Shin! Imposible. Ito ang atake ng mga Takayanagi. Ang Ryukiki ko, Tanshin ko.
Shin. Patawanin mo ko. Naghihalad lang ako sa'yo. Alam mo, mula sa simula, naghihadlang lang ako sa'yo. Wala akong ginawa kundi kontrahin ka. Huwag ka na umiyak. Shin, dati ko pang alam na dadating ang araw na ito. Alam ko na ito dati pa nung unang nahulog ang puso ko sa'yo. Alam ko yun kahit wala akong kapangyarihan ng biyugan. Alam ko yun dahil babae ako. Sa huli, hindi pa rin tayo nagwagi. Tinalo pa rin tayo ng ating mga kahinaan, ng ating kapalaran. Hindi ba sinabi mo dati na hindi tayo pinanganak na magkapareho? Pero palagay ko, yan din ang dahilan kaya nawawala ang lahat sa atin kapag iniwan na natin ang mundong ito. Nang sa ganun, mabigyan naman tayo ng bagong buhay, ng bagong simula. Pero may maiiwan ka sa mundong ito. May iwan na magiging bahagi. Bahagi ng buhay ng ibang nabubuhay pa. Katunay yun na nabuhay tayo dahil nabubuhay pa tayo sa alaala ng iba. Maya, huwag mong pababayaan si Mitsumi. Pakiusap. Huwag mong hayaang mangyari sa kanyang nangyari kay Shin. Patawarin mo ko, Mitsumi. Hindi ko natupad yung pinangako ko sa'yo. Kuya! Hanggang sa uling sandali, hindi ko maitago ang nararamdaman ko para sa kanya. Shin, kahit sa uling sandali, hindi pa rin ako nagmamay-ari ng puso mo. Tutuloy ko na lang ang buhay mo. At ang iyong mga luha. Ito ang atake ng mga Takayanagi. Ang Ryuko Tiko, Tanchinko. Sa huli, hindi pa rin tayo nagwagi. Tinalo pa rin tayo ng ating mga kahinaan, ng ating kapalaran. Sabihin mo, bakit ka nagpunta dito, Mitsumi? Papa, itong nakaraang buwan, paulit-ulit kong pinag-isipan ang laban na yun at sinuri ko ng mabuti. Pero, merong isang bagay na hindi ko talaga maintindihan. Ang pagkakaroon ng totoong martial artist sa pamilya natin. Ano ba talagang binabalak ninyo para sa akin? Mitsumi. Alam mo ba ang ibig sabihin ng family crest ng Takayanagi? Ang lumilipad na phoenix? Ang kanang pagpak ay ang mga Shirohane. Ang kaliwang pagpak naman ay ang Akahane. At kabaligtaran ng mga martial artist ng Shirohane. Ang mga Akahane ay mga mahihirap na tao at hindi natin alam kung ilang dojo ang tinayo nila. Ang pag-asenso ng lipunan ang naging dahilan sa paghina ng kapangyarihan nila dahil doon nagbaliwala ang Ino. Pero ganun pa man, hindi pa rin sila nauubos. Marami pa sa kanila ang nabubuhay. Kawawa talaga mga taong yun.
tayo ang magliligtas at magpapalakas sa kanila. Yan ang trabaho ko bilang master ng pamilyang Takayanagi at kaibigan ni Kaima, ang ama ni Shin Natsume. Oh! Saka pupunta, Mitsumi! Master, delikado dito. Huwag! Mitsumi, ano ibig sabihin nito? Binayaran ko mga tauhan ni Fuchen para gawin ito. Mura lang. Inambayad ko lang naman ang ilan sa mga building natin. Papa, tama ang sinabi mo. Pero, hindi kailangan iligtas sa mga taong may kapangyarihang ino. Ang kailangan nila ay purong lakas. Hindi ba? Ang totoong martial artist ay may walang hanggang lakas. Hindi kita mapapatawad, Mitsumi! Yeah! Yeah! Mula ngayon ako nang mamumuno sa pamilya natin. Wala ka ng kapangyarihan dito. Magretiro ka na, Papa. Mitsumi! Hey! Hindi na rin kita kailangan. Alis na! Grabe ang lagay ni na Bunshi at Kuzuo. Siguro next year na sila makakabalik sa eskwelahan. Baka hindi ko na sila mahihintay. Marami pang malalakas sa eskwelahan ito. Marami pang may potensyal na maging malakas na martial artist. Wala na akong oras. Kailangan kong mapalakas ang enforcement team sa lalong madaling panahon. Kung hindi, wala kaming pag-asa laban sa kanila pag gumaling na sila. Mag-usap ulit tayo pag handa ka na. Ihintayin kita. Mitsumi. Mapapatawad! Ngayon, dalawang taon na ang lumipas. Kuya, lumakas na ba ako? Kung ngayon nangyari yon, mapigilan kaya kita? Sapat kaya ang lakas ko? Maya.
sabihin mo anong ginagawa mo rito. Kailangan nating magmadali. Kailangan nating mabawi ang Reiki kay Aya. Tara na. Oo nga pala. Tara na. Sabihin mo sa dalawang yun. Sila na ang bahala. Alamin nila kung ano pa ibang nangyari. Maraming salamat at kinuwento mo sa amin. Bakit? Okay ba? Hindi nga eh. Mas galit ako ngayon kay Maya kaysa dati. Paano ba naman? Kung nagpakatatag lang siya, siguro walang nasaktan ng panahon na yun. Ah, teka. Hindi naman kasi... Pero okay lang. Mapagkakatiwalaan ko na siya ngayon. At least ngayon, naiintindihan ko na siya. Alam kong hindi siya lumalaban para lang sa sarili niya. Galit nga ako sa kanya. Galit ako pero parang napalapit na ako sa kanya. Huh? Ganda ng buwan ah. Oy, Bob. Ano yun? Soichiro. Nagugutom ako eh. Oo. Hidoy, Takayanagi-senpai! Watashi, konna tsumori ja! Hidoy no wa dotchi da yo, Aya-chan! Shishunki domandai no danshi no heya ni tomatte okiyagara! Sonna mo konna mo nai daro! Nanka... mo... 溢れてるんですけど 君への情熱が先走ってんのさ これぞ青春レッツラゴ あ? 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 Bakit hanggang dito lang nakakabitin? Pasensya ka na kahapon ha, bigla na lang ako nakatulog sa inyo. Okay lang yun. Maraming nangyari sa inyo ni Master at nung Reiki. Naiintindihan ko naman yun. Huh? Ah, wala. Kainis. Ano ba itong ginagawa ko? Magkatabi na kami sa isang kama kagabi pero wala akong nagawa. Hindi, may pag-asa ka pa, masata ka. Bumawi ka mamayang gabi. Siguro uuwi na ako mamayang gabi. Ah, okay. Kayong dalawa! Ha? Siguro, hindi nyo alam ang sitwasyon na pinasok nyo, ano? Akin ang espada. Ibigay nyo yan sa akin. Ate Maya! Master Delicado! Tumabi ka! Bakit malagi ganito? Aya, akin ang Reiki. Ayoko! Aya! Sandali lang! Bob, ako na magdadrive! Delicado yan, sira! Baka madisgrasya tayo! Abilisan mo! Ibigay mo na sabi yan! Akin ang espada. Kung ayaw mong masaktan, ibigay mo na! Ayoko sabi! Matigas talaga ang ulo mo, ha? Kung hindi ka susunod sa akin, ihanda mong sarili mo! Todo High Enforcement Team! Shocking Pink Bomber! Emi Isuzu! Heto na ako! Layuan mo ako! Teka! Sandali! Teka, Mitsumi! Hindi ba nangako ka sa akin na hindi ka makikialam dito? Kamatayan ang dala ng espadang yan. Sigurado na ako matatapos ko ng Reiki ngayon. Kuya! Hindi kita padadaanin. Hindi! Sandali! Extra ka lang dito! Magsama mo! Miss, sabi na mag-ingat eh! Ikaw pala si Michiro! Aya! Diyan ka na sa bubong! Oo! Ikaw talaga! Wala ka bang magawa ngayong umaga, kaya ka nang gugulo ng babae? Bata. Bakit natabi mo ang crush ko, ha? Umalis ka nga dyan. Baka pwede ko nang bumaba sa bike ko, ha? Manda ka sa akin ngayon! Parurusahan kita! Hindi ako. Umutang si Jackie para mabili ang bike na yan. Sigurado magagalit siya. Ayun ako, mukhang mapapalaban na naman ako mami ang gabi. Mamaya uli. Bob! Siya na lang ang singilin mo! Aray! Pasensya na. Baka pwedeng huwag ka nang lumaban ngayon. Kakausapin ko na lang si Aya, pati ang dalawang magulo na yan. Gusto mo bang maulit na naman yung dati?
Dalawang taon na ang lumipas mula nun. Pwede ba? Kahit hindi pa tuloy yung nawawasang espadang Reiki, iba na ngayon. Hindi na katulad nung nangyari nung nakaraan dalawang taon. Anong sinabi mo? Kasama na kami sa grupo ni Naaya at Master. Nandiyan na rin si Masataka. Sabihin mo! Ano bang ginawa mo sa Master namin sa nakaraang dalawang taon? Sagutin mo nga yun! Anong sabi niya? Ngayon niya lang tinawag na Master si Master, ah. Tama na yan! Bob! Okay. Masyado ka mayabang! Minamalid mo kami, ah! Labanan mo nga ako! Yeah! Anong sabi mo? Mayabang ako? Makikita mo. Kuya! Masataka man, huwag kang mabuti. Tatapusin kong kaibigan mo. Pwede ba? Alam mo ba kung bakit ka mayabang? Kasi puro ka salita! Wala kang utak eh, hindi mo alam na wala kang bilagman kumpara sa akin! Masyado kang pasigat, hindi ka naman marunong pumili ng descending debit! Mukha kang trabito sa comics! Ang mabuti pa, umuwi ka na lang magsanay para makairit ka naman! Hindi ka mananalo sa akin! Manda ka! Matagal ko na sinabi sa'yo. Hinaya lang sa martial arts namin ang karate mo. Ah, ganun ha? Eh, paano naman ito? Ito talaga. Saan mo nakuha yan? Ano yun? Ano yung pinakita niya? Ano nga kaya, no? Basta laban! Lahat pwede! Teka lang, Master. Sa aming dalawa, siya ang may mas mapurol na utak. Kaya siya lang ang may makakagawa niyan. Malay mo, ginagawa niya yun para sa'yo. Ha? Yan lang bang kaya mo? Ano? Switch it off! Ano kaya yun? Nakulate na ako! Pag nalate ako, babagsak ako! Si Bob naman kasi ang aga kong umalis eh! Kadiri! Sorry. Narinig ko. Anong alam mo sa nangyari nung nakaraang dalawang taon? Sabihin mo sa akin! May mga naririnig na naman ako. Hindi mo alam, sasabihin ko sa'yo! Ayoko nang marinig! Walang kasalanan si Maya! Hindi ko mapapatawad ang mga tao na pinaiyak ang mga mahal nila! Ipapakita ko sa'yo ngayon kung ano ang kayang gawin ng isang sanggano para kay Maya! Tama na! Mitsumi! Soichiro! Alam ko. Naiintindihan ko naman eh. Mitsumi! Nung panahon yun, nagdesisyon ako. Kahit anong mangyari, lagi kong susuportahan si Suichiro. Kung kaya, kaya't magpapakatatag ako para sa kanya! Paano ka na ngayon? Ate! Huh? Sa'yo na uli ito! Aya! Alam na sa'yo, Suichiro. Tayo!
ikaw mapapangasawa ni Aya Natsumi, hindi ka pwedeng matalo! Huwag kang iiyak! Huwag kang iiyak! Magiging asawa kita! Ilang beses ka ba magpapatalo sa kalaban? Hindi ako magpapakasal sa isang mahina na katulad mo! Sa susunod na matalo ka, hindi ako nagbibiro, hindi na ako magpapakasal sa'yo! Teka. Aya. Sino nagsabi sa'yo? Napapayag ako magpakasal sa'yo. Ang sweet nila, no? Natsume. Tama na! Nagawa na natin. Nabawi na ang Reiki. Pasensya na, pero hindi ako papayag na sirain mo yan ngayon. Huwag muna ngayon. At bakit ko naman ipagpapaliban yun? Pwede ba, Mitsumi, huwag mong pagurin ang sarili mo. Ang pangit naman kung dito magtatapos ang laban natin. Sa ibang araw na lang. Sa susunod na buwan na ang preliminary round ng martial arts tournament, mas maganda kung doon na natin tapusin ang away natin. Sige. Pero huwag kang magkakamali. Hindi ko pinagbigyan ng Duke and Buklab mo. Dahil may pagtingin pa ako sa'yo o kung ano pang dahilan. Alam ko na yon. Oo nga pala. Ay! Nice fight, pare! Patawarin niyo po ako. Ayos ka lang ba? Opo. Mula ngayon ikaw nang aasahan ko. Opo. Pangklaseng babae ka talaga, Natsume. Grabe, ang sama na itsura mo. Master, sorry ha. Wala yun, okay lang. Ganyan ka lang naman talagang lumaban eh. Oh, isang buwan na lang bagong prelims. Tayong lima ang kasali sa team ng Duke and Buklab sa tournament. Si Aya? Ba't ngayon pa? Bahala kayo dyan. Eh? Ano ba yan? Kung ano-ano kasing kabalbalan yung sinabi ko kanina eh. Ah, basta! Binabawi ko na yung huling pati! Suichiro! Ma'am, tulungan mo ako! Bahala ko sabi dyan eh. Ano ba naman kayong dalawa? Walang kasalanan si Maya! Pwede ba, Mitsumi, huwag mong pagurin ang sarili mo? Ang pangit naman kung dito magtatapos ang laban natin. Sa ibang araw na lang. Sa susunod na buwan na ang preliminary round ng martial arts tournament, mas maganda kung doon natin tapusin ang away natin. Asan nga ba? Dito lang pala eh. Teka, gaano kalayo pa ba? Malapit na tayo. Pambihira naman. Nagpatawag ako ng special coach para turuan ka. Sasamahan ka ni Aya. Anong special coach? Makinig ka. Sa totoong laban, lalabanan mo ang sarili mo. Yun ang huwag mong kakalimutan. Suichiro, tayo na! Ha? Oo! Parang tuwang-tuwa ka dyan ah. Bakit ba, Aya? Siyempre naman, first date natin to! Masaya-masaya ako, first date! Isipin mo, gusto mong isipin! Ikaw naman kasi, Suichiro. Wala ka nang inisip kundi si ate. Ha? Ah, hindi, wala yun! Tara! Bilisan na natin! Teka! Ano ba? Ha? Ito ba? Ito kasi nakasulat dito eh. Excuse me po! Galing po kami sa Todo High School Duke and Book Club! Hinihintay ko kayo. Sige, pasok. Ang boses na yun. Si Mama? Teka, Mama! Ano ibig sabihin nito?
Ako ang magiging special coach mo, Suichiro. At bukod sa akin, may isa pa. Binabati kita, Ginoong Magabaray. Siya ang master ko at ang dating head ng pamilyang Takayanagi. Si Master Dogen Takayanagi. Ha? Takayanagi daw? Ang papa mo, nag-umpisa ng kumilos si Master Dogen. Wala tayong oras para matulala ka dyan na parang si Rasuichiro. Isang buwan na lang ang natitira. Kahit sandali lang sasanayin kita para makabawi sa 10 taon na naksaya. Tandaan mo yan habang sinasanay kita. Nakita ko na siya, dati pa, nung ginagamit kong liyugan. Siya pala, ang mama ni Suichiro. Umuwi na nga tayo, Aya! Huh? Ah! Kalokohan ito! Labo talaga! Hindi ugali ng mga magulang na makialam sa away ng mga bata! At saka isa pa, hindi ba ikaw may kasalanan kaya namatay yung kapatid ni Natsume? Kung magpapaturo ako sa'yo, siguro higit pa sa makikipaglaban na matututunan ko. Ha? Teka, Suichiro, teka! Direkta ka nga ako magsalita. Kung hindi lang humingi na paboritong si Makiko, siguro hindi ako magpapakita dito. Pero sabihin na lang natin na nandito ako ngayon para makabawi sa mga kasalanan ko. Ang may tuturo ko sa iyo gamit ang katawang ito ay mga leksyon na siguradong hindi magiging mahirap para sa iyo. Basta handa ka matuto, payag akong turuan ka. Suichiro, gaya nga ng sinabi ko, ang karanasan na galing sa aktwal na labanan ay isa sa mga bagay na magpapalakas sa isang martial artist. Nakapanghihinayang kung aalis ka. Marami kang masasaksihang labanan kung hindi ka aalis sa dojo na ito. Anong ibig niya sabihin doon? Bahala nga kayo dyan! Teka, Suichiro! Teka, Suichiro! Tama ka. Mukhang ginawa nga niyang inaasahan mong gagawin niya. Ganun talaga ang batang yon. Pwes, kung ganun... Lagpas na sa lakas ng normal na tao ang naabot ni Mitsumi. Hindi na natin mapipigilan kung gamit ang normal na paraan. Kailangan magdesisyon. Kung hindi siya lilipad papuntang langit, malulunod siya sa dugo dito sa lupa. Alin na magbubukas ng pinto at magpapakita? Ang Shoryu o ang Kokoryu? Talaga pang uuwi na lang tayo? Bihira kang mabigyan ng pagkakataong ganito, no? Magaling si Master Dogen! Ano ka ba? Seryoso ka ba dyan? Baka nakakalimutan mong isa sa mga kaaway ng kuya mong matandang yun. Seryoso ako! Alam mo, matagal na kitang gustong tanungin eh. Hindi kaya may sayad ka sa utak. Ano sa palagay mo, Aya? Ang yabang mo, Suichiro! Hindi ba ikaw masyado kapang isip bata? Tsaka bansot ka! Walang kinalaman dito ang height! Tadyakan kita dyan eh! Tadyakan? Talaga, Suichiro? Matatadyakan mo ako? Sigurado kang kaya mo? Ano ka mo? Ha! Akala mo kaya mo ko? Sige, subukan mo ko! Masyado ka pang mahina. Pero kung makapagsalita ka, akala mo napakalakas mo. Suichiro, nakakainis na yung ugali mo! Ikaw ang pinakamahina sa atin, pero ikaw din ang hindi nagsisikap lumakas. Paano ka lalakas kung ganyan? Wala kang pag-asa. Pasensya ka na. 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 Tiisin mo lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Suichiro, maniwala ka. Kaya mong higitan ang lakas ng kahit sino. Kaya patawarin mo ko. Patawad. Ako nga bang pinakamahina? Hindi ba ako nagsisikap lumakas? Baka tama nga siya. Ano na bang ginawa ko mula nang pumasok ko sa eskwelahan? Wala akong ginawa kundi makipag-away. Nilibot ang iba't ibang lugar. Pero hindi naman ako nanalo sa kahit anong laban. Walang pagbabago sa akin. Hindi pa rin ako lumalakas. Kung hindi ako magpapalakas ngayon, kailan pa kaya? Tama siya.
Teka! Aya, tama ang lahat na sinabi mo. Totoo ang lahat ng sinabi mo sa akin. Bumalik na tayo. So Ichiro! Ano ka ba? Itiwan mo ako! Ano ba? Ano? Sabi na nga ba masama ang kutob ko? Dun sa sinabi ng mama mo kanina. Ano? Marami kang masasaksihang labanan kung hindi ka aalis sa dojo na ito. Anong ibig sabihin nun? Kahit na nagretiro na siya, marami pa rin koneksyon si Master Dogen Takayanagi sa mundo ng martial arts. Hindi lang yon. Ang mga dating head ng 12 pamilya na pinilit ni Mitsumi magretiro, ang 12 tagapagtanggol ng lumilipad na Phoenix, ay nagbabanta pa rin sa kung sino may hawak ng kapangyarihan. Siguradong alam ng mama mo ang bagay na yon. Kapag gumawa ng hakbang si Master Dogen, siguradong magpapadala si Mitsumi ng mga magpapatumba sa kanila. Ganun? Ibig sabihin, ang pinakamapanganib na lugar ay yung bahay kung nasan sila. Hindi tayo pwedeng maipit dito. Sumugod tayo sa gitna! Yeah! Oh! Yeah! Ang bagay mo naman, Bob! Dahil mo nagpapalitan, mas mabilis pang tumakbo kaysa sa'yo, eh! Yan! Ganyan! Walang kwenta kung secret takbo lang! Concentrate ka rin sa paggamit ng malikat! Sakasipan mo pa ang maso mo sa tiyan! Pambihira, si Suichiro sinasanin ng special coach. Ako naman walang ginawa dito kundi tumakbo. Huwag ka mag-alala, Bob! Mamaya tuturuan ka rin namin ni Takayanagi ng mga atake! Matututo ka rin! Huh? Hindi ka tulad nung sa bata. Matalino ang katawan mo, kaya hindi mo na kailangan ng special coach. Basta masanay ka lang sa ginagawa mo, madali mong mahihigitan ng lakas ng iba. Huwag mong babagalan! Hindi ang mga atake ang kailangan matutunan ng batang yun ngayon. Kaya ang katulad ko na walang kapangyarihan na ino, ay walang maitutulong para lumakas siya. Sayang lang, ha? Bakit ganito? Kahit ilang beses namin pabagsakin ang mga ito, tumatayo pa rin sila. Mukhang walang epekto ang mga atake namin sa kanila. Teka, hindi kaya sila... Oy! Huwag mong gagalawin yan! Suichiro? Hoy, huwag mong kagalawin yan. Lagot ka! Sinabi nang huwag mong kagalawin eh! Yeah! Ah! Ah! Ang tansin ko! Hindi ko malam! Ah! Ano ba naman? Nakakainis! Matatalo na naman ba ako? Lumakas. Gusto kong lumakas. Gusto ko pang lumakas. Lumakas. Pero para sa anong dahilan? Para kanino ko dapat lumakas? Sino ba? Mga braso niya, pati ang buhok. Ang dragon ang pinanggagalingan ng kapangyarihan ng magbabara, ang dragon sa hangin. Pumapasok ang hangin sa ibabaw ng ulo at lumalabas sa 8 lapusan. Ang lagusan ng dragon. Ang chakra. Master Dogen! Kung ganun, ang mga taong ito ay hindi pinadala ni Mitsumi. Ang dating lumilipad na Phoenix sa mga Takayanagi,
ang 12 tagapagtanggol. Ang angka ng mga gabaray na tumatapos sa masamang espiritu sa pamamagitan ng pagiging kapwa masamang espiritu. Dito nagsisimula ang kanyang pagsasanay. Para siyang itim na drago na pinagmalupitan ng kapalaran. Akala ko pareho sa oras na nakita ko nang sinupian si Kuya Shin ng Ryugan. Pero iba siya doon. Ibang nakikita ko ngayon. Parang hindi siya mabuti. Pero hindi rin siya masama. Hindi ko alam ang hangarin ng dragon na sumasapi sa kanya. Ayos ka lang ba? Oo, pero parang wala akong naalala sa mga nangyari. Talaga ba nakakagulat ang nangyari? Nagpalit ka ng anyo kanina! Pwera biro! Humaba bigla yung buhok mo, tapos biglang nangitim! Nagpalit ng anyo? Kung sakaling makokontrol ko ang kapangyarihan yun, baka magamit kayo sa laban. Malalabanan ko ang mga halimaw. Yung mga nanggugulo sa akin! Aba, syempre pwede yun! Yun ang dahilan kaya nagsasanay ka ngayon! Talaga? Ang importante ay lagi mong alam yun. Ang Zen ay ko. Ang ko ay Zen. Importanteng malaman mo yon. Mahihirapan kang makakita kung pangit ang tindig mo. Kung pangit ang tindig mo, hindi gagana ang utak mo. Oh? Ano ito? Higanting ako? Hindi, ito ay... Pag mas malaki ang kalaban ng isang tao, lalong hindi naiisip na maliit na kalaban kung gaano lang kalaki ang kalaban nila. Suichiro? Sige nga. Subukan mong lumayo dito. Kapag tumingin ka galing sa malayo, mapapansin mo na ang isang bagay na malaki kapag malapit sa'yo ay maliit lang pala at parte lang ng isang bagay na mas malaki. Bakit anong problema, Suichiro? Ang Zen ay ko. Ang insekto na yon at ang ibon na kumain sa kanya ay parehong bahagi mo. Lagi mong tatandaan yon, Suichiro. Ang parte ng nandito ngayon ay isang bahagi mo lang. At saka, ang buong pagkatao mo ay isang bahagi lang ng mundo. At ang mundo na yon ay isang bahagi mo lang din. Ang hangin ay enerhiya lamang sa parte ng mundo na dumadaan sa katawan mo. Pwede mong tularan ng Shoryu na lumilipad papuntang langit o tularan ng Kokoryu na yumayanig sa lupa. Ang yung ko ang magdidesisyon kung aling doon ang tutularan mo. At sa'yo din. Si Suichiro na gumawa ng hakbang ang papa ko para tulungan siya. Di ba, pare? Dati pa naman idol mo na si Shin, di ba? Pag nagmumotor kayo, lagi ka nasa likod niya. Parang ang lagi siya hinahabol. Nagkagulo lang na nangyari yun. Nahigitan mo na si Shin. Ang kawawang loko naman pumanaw. Pero alam mo, pag nagmumotor ka, parang hinahabol mo pa rin si Shin hanggang ngayon. Parang nasa likod ka pa rin niya. Hindi ba parang oras na para tumigil ka na sa kakahabol sa kanya? Yan lang bang gusto mong sabihin? Oo.
Mitsumi, ito lang ang tandaan mo. Ayoko nawawala sa akin ng mga kaibigan ko. Kahit isa lang, hindi pwede. Importante sila lahat sa akin. Umamin ka. Hindi ko pa naliligo, no? Kapon pa. Ah, ganun ba? Ganun ba ang nangyari? Oo, ang galing nga na nangyari kay Switch na dun sa dojo kanina. Anong problema? Masama bang pakiramdam mo? wala ito. Teka ate, maliligo lang ako. Huh? Si ate pala, ang nagpakita sa puso ni Switcher nung oras na yon. Si ate pala ang dahilan, kaya patuloy na nagpapalakas si Switcher. Alang-alang sa kanya! Handa akong itaya ang buhay ko para lang sa kanya! Umanda ka! Tatalunin kita para sa kanya! Lumalaban siya para kay ate. Hindi ko malimutan yun. Nakita ko sila nung ginamit ko yung Ryugan. Nakaukit na yun sa isip ko at ayaw nang malis. Ayoko na. Ayoko nang makita. Maniwala ka nga! Yun nga nangyari! Bakit naman ako maniniwala sa'yo? Kung totoo man yun, hindi ako papayag na ganun kabilis kang lalakas. Imposible yun! Pero kung totoo yan, magandang balita yan. Nagi! Ano ba? Sinabi lang ang totoo nga yun eh! Sige, magsasanay ako. Pag nagawa ko ulit, ipapakita ko sa'yo. Maghihintay ako pero hindi ako aasa. Seryoso ako, maghintay lang kayo. Makikita nyo rin yun! Oo na. Pag nagawa ko yun, magugulat ang buong mundo! Tama! Talunin natin ang enforcement team! Pakitaan natin! Totoo kaya yon? Sinasabi mo yun ngayon. Pero ate, sigurado ka ba talagang lalabanan mo si Mitsumi? Aya? Seryoso ka nga ba talaga? Eh bakit tuwing umaga tinitignan mo pa rin ang litrato ni Mitsumi? Ganyan ka rin nung nangyari yun sa Reiki. Magaling ka lang talaga magsalita, kaya lumalabo ang katotohanan. Palaging pabago-bago ang isip mo, ate. Dahil doon maraming nasasaktan. Ganun ka rin pagdating kay Switchero. Ginagamit mo lang si Switchero para makaganti kay Mitsumi. Teka, ano ba talaga problema, ha, Aya? Ang dami mong sinasabi. Madaming problema si Master at ang enforcement team. Komplikado yun. Hindi mo masasabi yan nang hindi mo alam ang lahat ng nangyayari. Pulis ka, Jan! Aya, magtapat ka nga sa akin. Ganyan ba talaga kalit ang tiwala mo sa ate mo, ha? Bakit ka ba ganyan? Kasi... Pasensya ka na! Aya! Ang sama ko. Napakasama ko talaga. Siguro, galit na sa akin si Switchero ngayon. Wala ako sa kondisyon na labanan ng enforcement group habang may gumugulo sa isip ko. Bata ka pa.
Nabalitaan ko ang nangyari. Okay lang kayo? Oo. Oh. Ang sinabi sa akin, wala namang ibang sasakyan sa kalye na yon nung nangyari yung aksidente. Ano ba ang nangyari? May tumawid na pusa. Yun lang. Walang kwenta tong katawan ko. Nung panahong yun, halos namatay na ako. Maikling panahon na lang at babawian na ako ng buhay. Nagi, Suichiro. Siguro kung ikumpara sa panahong freshman ka pa, masasabi kong kapansin-pansin na mas madalas ka na ngayong pumasok sa klase ko. Baka pwedeng matulog ka naman na parang hindi ka matone at sume. Wala akong gagawin na sisira sa lecture mo. Kaya kung pwede lang, huwag niyo akong istorbohin. Mom? Sino ba yan? Hindi mo siya kilala? Nakakabatang kapatid ni Natsumi yan. Mukhang nag-aanap na naman ng gulong Jukin Buklad. Oh! Oh! Anong kailangan mo? Bakit mo ako biglang pinatawag? Inutusan lang akong bigyan ka ng mensahe. Galing kay Mitsumi. Aya! Hirapan pa akong igalaw tong kanang balikat ko. Saka bagong gising lang ako kaya inaantok pa ako. Kaya pwede ba? Kung may problema ka, tapusin na natin dito kaysa maghintay pa tayo hanggang matapos ang klase. Kapag pinalampas mo ang pagkakataon na to, panalunin ako, siguro bababa ang chance mo na matalo ako. Hindi mo ko kakayanin. Kayong dalawa, doon yung gawin yan sa labas. Huwag yung gagawin yan sa klase ko. Kung hindi, lagot kayong dalawa sa akin. Sumusobra ka na, ate. Sobra ka na! Hindi ako nakikipaglokohan! Binabalaan kita, sisilusoy ko labang ito, ate! Akala ko ba seryoso ka? Ba't ganyan? Hindi mo ako kaya. Bata ka pa. Bunshi, ibig sabihin? Gusto ko kasi labanan ni Mitsumi. Kaya mo ba? Ano ba ang alam mo tungkol sa akin? Yun. Yun ang tinanong sa akin ni Shin nung buhay pa siya. Ito namang nakaraan 2 taon, Mitsumi ang lagi sinasabi niya sa akin. Naririnig ko siya. Naririnig ko siya sa puso ko. Kahit anong gawin ko, hindi makakarating ang mga sinasabi ko sa kanya. Pero, baka marinig niya ang mga kamao mo.
Bunshi. Labanan mo si Mitsumi. Para marinig ka ni Shin. Para matatalo na ako dito, ah. Sir, pahiram muna nito ah. Ano ngayon naman? Sandali lang! Hoy! Huwag ka mag-alala. Bihas na sa paggamit ng katana ng batang babae na yun. Gaya nga ng kasabihan, mas malapot ang dugo kesa sa tubig. Nakakalain mo tuloy na nagbalik na si Shin kani sa pagkamatay. Ikaw ah, alam kong tinawag mo yung game board. Napakasarap. Bumalik ka dito! Ano bang nangyayari? Ang buhok ko! Hindi ka makakatakas sa akin, ate! Ate! Master? Saka si Aya? Ibalik mo siya! Ibalik mo siya sa akin, ate! Ibalik mo siya sa Suichiro sa akin! Kanina tungkol sa amin ni Mitsumi ang dinadaldal mo sa akin. Ngayon may sinasabi ka naman na sinulot ko yung bata sa'yo. Sabihin mo na lang talaga ang gusto mong sabihin. Ano ba talaga ang gusto mong mangyari? Doon sa itaas? Pambira, sa lagay na to, tayo pa magugulo. Pero wala tayo kumpara sa mag-utol na yun. Ang gusto ko lang naman ay ipahiram kay Suichiro ang aking kapangyarihan. Gusto kong lumaban na nasa tabi niya. Yun lang naman. Nung nag-enroll ako dito, may parte ako na nagsabing kaya ako pumasok dito ay para ipaghiganti si Kuya Shin. Pero, sa totoo lang, hindi ko magawa na magalit kay Mitsumi. Hindi ko kayang gawin yon. Hindi ako naniniwalang masamang tao si Mitsumi. Sa palagay ko, mabuting tao siya. Sa kabilang banda, palagay ko hindi maintindihan ni Mitsumi kung bakit gustong-gusto mong makipaglaban sa kanya. Gugulo lang ang isipan niya. Pero, si Suichiro siguradong nalaban siya. Basta sabihin mo lang sa kanya na labanan niya yung si Mitsumi. Gagawin niya yun kahit delikado. Nalaban siya alang-alang sa'yo. Mahirap man sabihin, pero wala akong magagawa para mapigilan ang taong yun. Pag ginawa ko yun, magiging hadlang ako sa paglakas niya. Yun ang dahilan, kaya gusto kong ipahiram sa kanya ang kapangyarihan ko. Yun ang dahilan kaya gusto kong lumakas! Para magkasama kami ni Suichiro sa iisang mundo! Aya, kung talagang naniniwala ka na tama ka, sabihin mo sa akin yan. Gamit ang espada mo! Walang mangyayari pag puro salita lang! Mahaba at mabigat ang Nodachi. Magiging mabagal ang unang tira niya dahil sa stunts na ginamit niya. Atake ako na malapit para tapos agad!
Seryoso siya. Siniseryoso ni ate ang laban. Tumayo ka, Aya. Hindi ba sinabi mong tatalunin mo ko? Anong problema? Hindi ba sinabi mong gusto mong lumakas? Ano bang iniisip ko nung hinaman ko siya? Hindi ko siya kaya! Ano ba yung ginagawa mo? Pwede ba itigil niyo na yan? Bakit kayo nag-aaway? Makakasama lang yan para sa Joke and Book Club. Akala ko parman hindi kayo nagpapadala sa galit. Naku po! Naku po, lagot! Saglolo! Saglolo! Aya, hayaan mong bigyan kita ng advice. Parang wala ka kasing improvement eh. Di ba sinabi ko kung anong importante sa laban? Hindi importante kung gaano kalaki yung pinsala na matamu mo. Basta hindi ka matakot, hindi ka patalo. Sino ba talaga ang gusto mong talunin, ha, Aya? Isipin mo. Sino ba talaga ang gusto mong paniwalaan? Manalo ka ngayon. Manalo ka at magsaya. Oo! Ako naman ngayon. Ate Maya. Sige, sumugod ka na. Aya. Hindi ako takot. Kumaharang ko sa gitna, mapipigilan kong atake niya. Okay na pala siya. Grabe ka. Hindi ko akalain marunong ka mag-inspire ng ganyan. Pero hindi ko pa rin mapapatawad yung ginawa mo sa akin kanina. Ha? Huh? Ako po! Sakalala! Maulog ako! At si Tato lang! Ay nako. Napakabarumbado ng magkapatid niya. Kahit na. Mas okay na yan kaysa sa magkapatid na di nag-uusap. Kasi ang dami ko sanang gustong sabihin sa kuya ko. Masata ka. Alagaan mo siya. Bantayan mong mabuti si kuya. Ano ka ba? Hindi mo kailangan sabihin yan, no? Sa wakas dumating ka sa Witsurunagi. Dito mo ba naman ako hinamon ng laban eh? Siyempre, hindi kita matatanggihan. Itigil mo yan, Mitsumi! Binatawag kita dito para masaksihan mo ang labang ito. Huwag kang makikialam. Nangako kang sa prelims natin, tatapusin to! Umalis ka dyan, Maya. Ayoko. Bakit ba? Bakit ka ba nagmamadali? Ano ito?
ko na dalawang beses tumira. Ang lakas, hindi kinaya ng bata kahit bukas na ang kanyang chakra. Paano na siya ngayon? Noong araw na yun, alam kong nabalot na ako ng kadiliman. Katulad ng nangyari sa kanya. Sana ako na lang ang natalo ng panahon na yun. Sa pangalawang pagkakataon, gusto kong mabawian ang buhay. Lagi, Suichiro, ipakita mo sa akin ang totoo mong lakas. Bata. Hindi ako susuko. Merong isang tao na kailangan kong higitan. At merong isang tao na kailangan kong protektahan. Kaya, kailangan kong lumakas! Ano yung bagong anyo niya? Yan ang dinatawag na totoong martial artist. Tinamaan niya! Ang mga pinagsisisihan ko at ang mga nararamdaman ko para kay Maya bilang kapalit sa lahat ng mga ginawa ko. Sabihin mo ang sinumpa kong kaluluwa. Ito pala ang ginusto ni Shin para sa sarili niya. Ito ang hindi ko nagawa para sa kanya. Bata! Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Ang chi mo, pinilit itong buksan ng lahat ng chakra mo sa iyong katawan. Pero ang katawan mo o ang puso mo ay kulang pa sa pagsasanay, kaya hindi mo pa kayang kontrolan ng kapangyarihan na ganun. Tatapusin natin to sa prelims. Ihanda mo ang sarili mo. Oo. Mitsumi. Ha? Si Kuya at si Suichiro? Ano nangyari? Eh ano pa? Kulang na lang iabot sa kanyang bitukan niya. Sabi na nga ba. Hindi bale. Naipakita niya sa akin na may pag-asa tayo. Huh? Ah, ganun pala. Yung pala ang nangyari kagabi. Oo. At saka na-realize ko na rin. Alam ko na rin kung bakit ako nagpapalakas. Kaya, sa palagay ko, mas mabuti kung sabihin ko na sa'yo na maaga para maging malinaw ang lahat. Teka lang. Kahapon, nung naglaban kami ni ate, may na-realize din ako. Nakakaingkit talaga ang ate ko. Huh? Ang ate ko, malakas, maganda, marunong magdala. Baliwala ako kung ikukumpara sa kanya. Hindi kita masisisi kung magkakagusto ka sa kanya. Natural lang yun. Pero hindi ako magpapatalo sa kanya. Darating ang araw, dadaigan ko ang ate ko at ako naman ang kaiingitan niya. At pag dumating ang araw na yun, sa akin ka na magkakagusto at pakakasalan mo na ako. Ha, Suichiro? Ipangako mo yun sa akin, ha? Ha? Sira ka ba? Wala akong sinabi makakako ko, no? Kaya namibirduan ako sa'yo, eh. Tumigil ka na nga, pwede ba? Ano ba yun? Tama na nga. Tara na. Training na. Training. Tayo na, Aya. Basta, anumang mangyari,
Magtiwala ka sa sarili mo. Kahit wala nang naniniwala sa'yo. Huwag kang magdadalamang isip. Huwag kang mababago. Kahit ilan, huwag kang malilungkot. Ah, Mr. President, may mga freshman na naman na nanggugulo sa eskwelahan. Ano pong gagawin natin? Aya, bilisan mo naman! Oo! Dahil, napakalawak ng kalangitan. At napakataas!